sa ating mga Mars at Pars natin K-drama addict. Ikaw yan, Mars. Oh, yes, Mars. Okay, we have a special treat for you, and for you. Oh, yes. Okay, ipaghahanda tayo ni Mars Lexi ng Korean Japchae with a Pinoy twist. Tikman na natin yan dito sa Mars Masarap! Okay, Mars Lexi, ano bang mga kailangan natin for this Pinoy Japchae? Yes, simple lang. Of course, kangkong for a Filipino touch. And pancit bihon. Okay. Carrots, onion, sesame oil, red bell pepper, and green bell pepper. And of course, chicken breast na na-marinate na. Okay, so ano naman yung naka-marinate dito? Same lang din with the bihon, garlic, black pepper, soy sauce, brown sugar, Okay. and sesame oil. So medyo manamis-namis yung timpla niya. Kasi manamis-namis ang Japchae, Mars, di ba? Yes, Mars. And ang Pinoy mahilig sa sweet. Yes, that's so kaya true. siya naging Pinoy twist because of the Kangkong. Kangkong and the pancit bihon. And the pancit and the bihon. pancit bihon. Okay. Okay, let's get cooking para Yes. makakain na tayo, Oh, guys. mukhang gutom na tong si Pars Gil. Yeah, Yes. excited to try. Sana masarap. Gutom ka na ba? Slight lang. Gloves muna. Masyado na daw kasi siya nagka-abs dun sa planking natin. Oo Kaya Diba? nga. Post-workout niyo kailangan daw dapat. bawasan ng abs dahil naging 10 siya, kailangan gawing 8. Okay, Kaya let's see if kain it's daw tayo. naka-on na. Is it? Yes. Okay, let's Alright, get so ang to una it. natin Get gagawin, started. lulutuin natin yung chicken. Yes, na na-marinate na for 30 minutes. Actually, kahit gaano katagal nyo siya gusto i-marinate, gusto nyo mas malasa overnight, pwede naman. Okay. So, brown sugar lang siya, sesame oil, black pepper, and garlic, of course. Okay. So, unahin muna natin ito, of course. Okay, so ito cut into strips siya. Yes. Alam mo, Mars, parang ito pangalong panalong ulam Kaya eh. nga eh. Diba? Actually, minsan inuulam namin to dito sa gym. Talaga ba? Yeah! Chicken breasts na Oo. marinated. Ikaw ba, Gil, you cook? No, sorry. Talaga? Puro daw kasi siya kain sa Mars, taste oo. buddies. Taga-tikim daw kasi yung Sorry, Mars, trabaho iya. niya, hindi taga-luto. Oo, Yes. hindi taga-kain na ako sa Taste Buddies. Kaya nanahimik Pero lang siya, wala siyang input sa wala akong, pagluto. Yes. wala akong special instruction, mga Mars. Pero I mean, minsan sa Taste Buddies, yung mga cooking demo ng mga chef, andun ako just to, you know, kunwaring may alam ako sa ginagawa ng chef, but I'm just really there for moral support. Ganun lang talaga. For moral support. Pero and ikaw, coaching Gil, mo. dahil medyo matagal ka na sa Taste Buddies, hindi ka ba curious to try how to learn to cook? Actually, naki-curious pa din ako. I mean, I always think about stuff that maybe I can do at home. Siguro, okay, to a certain extent, kaya ko magluto sa bahay. Pero yung mga simple lang na recipes, things that I can pick up easily, yung mga desserts, simple desserts na kaya kong gawin at home. So, yan siguro yung mga na-research ko online or yung mga na-pick up ko from our Taste Buddies taping na, uy, baka kaya kong gawin Yung sa medyo bahay. madali-dali lang, no? So, to a certain extent, kaya ko magluto. Hindi lang ako madalas magluto, admittedly. So, Ito, mukhang naluluto ng Konti na lang. chicken. Yes. Okay. Now cooked na siya. Pwede na yung mga gantong color or medyo brownish-brownish na onte. Basta sure kayo mga Mars and Pars na luto na siya. We can now add yung onions. So, ayan. Mix-mix lang din ulit. And then, we will add the carrots. Yun, let's put the gulay in. The gulay, yes. Get in some color. Gulay is life. I wonder kung kailan pa yung kangkong, Mars. Sa dulo pa yun. Last yung kangkong Okay. kasi madali mabilis siya maluto. mag-wilt, Yes. And then correct. sesame oil. Madami-dami Love it, love it. halo-halo lang. Halo-halo lang. And then, of course, the red and green bell pepper. Okay. Okay. Ang ganda ng kulay. Oh! Malapit na mag-Christmas kaya red and green. Correct. Oh. Oo, pasok na tayo sa theme. Pang Noche Oh, Buena. yung bango, pwede. Lexi. Talaga pa, Mars. Yes, Mars. Amoy, na siya, japchae. Yes. Oo nga, no? It's the sesame oil pala, no? Ngayon ko lang na-realize, Mars. And yung the soy sesame sauce oil. also. And the soy sauce and the sugar in it kasi maamoy mo na malamis-namis Pala siya. yung nakaka-japchae. Yeah. Okay. Okay, and now, ang ating pancit bihon Na pinre-cook na. na pinikok na and na-mix na rin natin. 3 tablespoon brown sugar, 3 tablespoon soy sauce, and 3 tablespoon sesame oil.
Of course, nilagyan din natin siya ng 1 tablespoon ng black pepper. Okay. Ganun lang din yung... Can you help? Sure, sure. Medyo mabigat siya. Yan. Ayan. Baka, yeah, you might want to switch over. Yeah. There. Okay. Wala siyang pansit. Yes, that's the goal. Diba? Plus, the kangkong, Mars. Pero, mukha siyang pansit, pero lasang Japchae. And then, we can add the most Yeah. important kangkong. ang kangkong. Ang Wow. kangkong. Bao. Ano na ba yung kangkong? Blanched na siya? Or nilubog lang sa It's water? blanched. Yeah, it's na blanched. siya. Okay. Yeah. And now, our favorite part! Tikman ang luto ni Lexi. Let's go! Okay. Kamusta, Mars? Oh, sarap. Sarap, the best Super talaga. achieve! Grabe, Yes, di ba? nakapasok Sarap. ko lang sa bibig ni Gil. Ang sarap. Sarap, sarap. Super. The best. Interesting, ha? In fairness, lasa talaga siyang japchae. And really, yung naiba lang talaga na seasoning was just the The sesame, sesame oil. Nag-stand out talaga siya. Thanks, Mars Lexi!